Hey guys, it's me Khalil and dude, dugay na ko wala ka vlog guys and I'm just vlogging bisa todo kanang di mo ko na ko siya murag amot na diligid siguro ko pang batig pang vlog kay murag maulaw mo ko kana mag-vlog sa like maglakaw-lakaw sa dalan and so karon nag-video lang ko guys is not a vlog yun nga unsa ka kuan nga vlog it's just magkuan lang ko og B-roll if wa mo ka balon sa B-roll ang B-roll is kuan na ang B-roll muna siya ka ng mga cinematic shots nga sa within the area kung like di sa balay ako ning buhatan og B-roll guys ako ning i-try og i-B-roll para lang na lang ko yung video sa akong YouTube na ko ma-upload lang. Okay, let's do this. So, maayos sa tanan guys and kapoy nag-iris og lens kabantay mo nga duol kaysa ko ang kuan. Duol kaysa ko zani ang frame ba. So kay gamay lahi nga lens kung gagamit sa kapoy nag-ilis. So katoro tanan guys, that's all for today guys. Bisag dito pa og di pa kayo manindot ang mga video, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and also follow on my Instagram account and you can also follow on my Facebook page. I'll just put the link down below. Thank you guys. See ya.